Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, of course, it is a makeup tutorial again and again. Sana hindi po kayo magsawa sa mga makeup tutorial ko. And then, today, I will bringing you this look here. I don't know what do you call this look. Ginawa ko lang to. I think I'll just call this look a creative makeup look. So, ayan na lang. Kasi, ewan ko, wala akong maisip kung anong look to, or maybe you can use this makeup look for a night party kasi hindi mo naman siya pwedeng gamitin ng days. Hindi namang night makeup look or creative makeup look. So, if you want to know how I achieve this look here, then please keep on watching. And yeah, I'm done with my eye makeup. So, kung napapansin nyo, hindi ako nakapag-eyeliner. Wala akong explanation dun kasi nakalimutan ko, guys. So, yeah. For now, I am going to highlight the high point of my face. As usual, ang aking paboritong essence. Lalo siyang laman. Baka naman may magbigay. Guys, I'm so excited na. And then, yeah. Ayan pa rin yung aking breakouts dyan.
Kailangan natin ng concealer. Alam nyo guys, wala pa akong nahanap na concealer na hindi nag-crease sa under eye ko kasi ang daming lines sa under eye ko. So yeah, given na yan, ganyan talaga ang buhay. And I'm going to set it with this Maybelline na setting powder para lang hindi gumalaw yung ating concealer. And for blush, para naman mapula-pula yung ating pisngi. Yeah, dumi-dumi nung nasa likod ko, bag ko po yun. And then going to bronze my nose. Kailangan kong i-bronze yung ilong ko kasi ano yung bronzer ko? Ayun. Kailangan kong i-bronze ang ilong ko guys kasi pinagpala tayo. So, nasabi ko na dati guys, ang bronzer, para i-warm lang yung face mo. Kung masyadong maputi, para lang siya, para i-warm lang. And, to give that illusion. And then dito, para mamaya medyo pouty-pouty yung lips natin. Yan. Gawa tayo ng illusion. Mamaya. Let's check kung magpa-pout ba yung lips natin. No, kung magba-bronze pa ba ako sa may... Sige na nga. Hindi naman kasi kita. Ayan pa rin guys yung mga acne scar ko. Alam nyo guys, I'm pretty sure na hormonal breakout tong mga to kasi 2 weeks na rin akong hindi dinanatnan. So, lahat ng bagay ay may kapalit. So, ito yung kapalit yan. Ito, kakapisa ko lang kanina as in gigil na ako yung tiniris ko na siya kaya medyo may dumugo siyang konti dyan. And then, Cupid's bow. Here. Di na ako nag-brush. Kakatamad ng brushes. Under eye. Hanggang ngayon guys, hindi pa rin ako magaling sa ano ba to? Sa kilay. This Maybelline, last time yung last video ko, ang ginamit kong Maybelline Superstay is yung Seductress. So itong dalawa na to yung gustong-gusto ko sa nilabas nung dating Maybelline kasi actually hindi ko siya na-afford dito kasi medyo namahalan ako. So nung may umuwi yung kasamahan ko, nagpabili ako sa asawa ni Ayen, si Mingo, nagpabili ako sa kanya nitong lipstick na to kasi super mahal dito. And itong dalawang shade lang na to ang nagustuhan ko, yung itong Ruler at saka yung Seductress. So ito siya guys, ganyan. Ay, mag-focus, ayan, ganyan.
way, guys, I upgraded my camera today. Yay! Thank you so much sa aking mahal na Yasir for giving me this as a gift. Actually, hindi naman niya ito. Actually, hindi siya ganun ka-supportive sa aking vlogging career. But then, dahil mahal niya ako. Wow, mahal niya ako talaga. Mahal naman ng isa't isa, ganun. Yeah, he gave me this camera as a gift kasi ang usapan namin, actually hindi naman usapan, ako lang talaga ang nagsuggest sa kanya. Actually, ako lang talaga yung nagsuggest sa kanya kasi sabi ko sa kanya, mahal, kapag na-monetize na ako, gusto ko ng bagong camera. So, siya na yung nagsuggest din na. Sabi niya, o sige, kapag na-monetize ka na, bibilihan kita ng camera kasi ang ginagamit ko is ang aking iPhone 7. Ito lang siyang ginagamit ko, guys. Wow, meron pa talagang paano. Yeah. Si Normina, yan ang aking Mother Earth. Yes, but hindi pa nga tayo na ma-monetize. Yun, nagpabili na ako sa kanya. But inshallah, hindi niya naman kasi alam yung may mga watch hours and then kung ilang subs. So, yeah, inshallah, ma-monetize na tayo. And thank you so much. Malapit na po tayong mag 1,000. Thank you so much, guys, for subscribing into my channel. And sana po, wag po kayong magsawang manood sa akin. By the way, guys, maybe next month, hindi na tayo makapag makeup video kasi tamang-tama, magbabakasyon din ako sa Philippines and more on vlog yung gagawin ko. So, wala mo na mga makeup tutorial. Okay? So, now, guys, I am already using my new camera, which is EOS M50, and meron akong gagawing review, unboxing about my new camera, and please watch that, guys. Baka after nitong makeup tutorial ko, gagawan ko rin siya ng review. So that is it for today's video, guys. Hope you enjoy my makeup tutorial today. And see you on my next video, inshallah. And thank you for watching. Bye. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you, guys. Hopefully, sana, inshallah, magkita rin tayo sa Philippines. Kasi gusto ko rin makita yung mga viewers ko dyan sa Pilipinas. So, yeah. Thank you so much for watching, guys. Bye.